kekeng patulunan, ikang ninyetula, ampong kapayapan, ingin duming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dalan. Ting baryo sa purug, karing kabalelan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mo ket ikapus, king sablang tukso at marok, ibyemuin kekang lunus, panalangin mo keking Diyos. Ding sablang isang panampong ding bisitas, akekang dalawan, o Virgen na maslag, hanggang me malempig dalamong lamak, me tulalang dakal, ke kapasalamat. Kasalpantayanan, miunlad milablab, impami kalugod, agad milagana. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mo ket ikapus, ing sablang tukso at marok, ibyemuin kekang lunus, panalangin mo keking Diyos. Maya pa sisilim po kaya katamuan at mo po king kalabing limang aldo ning karaniwan na panahon aldo Miyerkules. Pagmasusyan tayo na mo yung kapiesta ng San Buenaventura. Pakiabetala po king kaya katang banalamisa para king kapasalamatan ng Mr. and Mrs. Temi Lansangan, Tess Manyalongkoide, Renato Estela and Angel Serrano, Ricardo Lino and family, para king kapasalamatan king aldoning kebaita ng Beth Kuyugan, Aileen David, Onofre Terdi Villanueva, Emil Talorin, Juliet Sanchez, para king personal kayadwana ng Rhea Ocampo, Ann Navarro, Marie Joy Limson, Phil and Janet Castro and family, Kenneth and Princess Gail Manalang, Matt Gaitan, Vic and Del David, para king malagwang kapaldana ng Lina Lansang, Eileen Garcia Adriano, Ernesto Davison, Carla Alvarez, Chopelo Ferrer, at ding hanggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para king ligtas apamaklakbe ng Ram and Crisel Dizon, para king alananggang kapainawan ding kapatad tamong mayang unabie, Remedios Lino, Aurora Texon, Joaquin Gozon Jr., Patrick Malyare, Hill Sanchez,
Maria Teresa Escoto, Marco Junio Somido, Domiciano Tison, Army Palad, Sami Salvador Galang, Fatima Marie Manarang, J. Del Rosario, Ricardo and Lucia Pasion, Modesto and Engracio Texon, Leopoldo Pineda, Maria Victoria Pineda, Juanita David Pineda, Felisa Buan, Diomedes Senapilo, Elena Anunciacion, Silvestre Santos, Rita Ramos Cervantes, Father Alex Bautista, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakatamo po, makyabi kanteng dalit a pamuklad. Malayan malugod kang Maria, malayo na malugod king Diyos, lalawigan ka pampangan, malayan na piliin Diyos, eniketi pakatipon, pupuri pasalamat sa samba. Kilig yun ng igpam, paninganak, panibadal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod ni Diyos, ing pamakyagom ng banal Espiritu, yung manatili sana kaya kayungan. At kay kaanti mo rin, Maya pa sisilim po. maya pasisilim po amo. Pag masusyan tapo yung kayusan ng Diyos, pag nakanak kaya katamo, anak nakatangan. Nang kaisipan tamo, matwa na ako. Senior citizen na ako. Pero kaya totoo, kayong mata ng Diyos, anak nakatangan. At burina mo naman deng anak na, agkat tala mo naman deng aliwang anak na, lalo na rin mga latig. Yan at tala kayong kasalpantayanan, ituro tala, agkat tala. At karing panahon may kasalata mo, may kulang, mangyata ang kapatawaran king Diyos, king kaya katamong kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang totoo, at kay kayo kapatid, uli may kasala kong bina, king isip, amano, at dapat, at may iluwang kakulangan. Uli nita, ipanika po ko ka Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatid, ingipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos ang may payang tuto, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala natangan sana kimbiya lang ang Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. Huwag paming mayupaya, mananasanang iking magmasusi king kapiesta ng San Benaventura, parati keng makabilang king kayang kayablasan, at makatuki kami king alimbawa ning kayang turo at lugod. Itiyatuan me kapamalataan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibi at magari kambayo mo ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, gamitan ke ing Asiryo, anting palupalu, ban parusan ke itang kamwanan ko. Tuburan ke ing Asiryo, ban lusubane imbansang alang takot kanako. Ding tawong pepasari king muako. Tuburan ke ban manyamsam, manako, at ban dakuraka na loring tao, anting dinat king dalan. Ema kanyan ing isipano, at ema kanyan ing kapag nasano. Ating yang sariling babalakan na mabagsik, ing ari ning Asiryo.
makasadyayang manyirang dakalabansa. Mapagmaragulyo ing ari na ning Asiryo. Ngano, ako mo ing makidapat kanyan. Masikan ko, biyasa at mautak. Leko kula ring angganan amamilatan karing bansa at simsam ko ing sablang pibansyan at inipundo. May ngari kung toro amanda musak karing taong manuknangan karing. May ngari lang pugad manok ding bansa na ning yato at kinuha ko ing pibansyan at inipundo kalupa ning pamangwa karing ebon ang makatipon. Alamang pakpak adi nalipakpak bana akong pamatakutan. Alang asbuk aginaga ban mitakutan kumosa. Dapot nga nang migsalita ning Ginoo. May gitya pawari ing palakul kesa aking gagamit kayo. May gitya pawari ing lagari kesa aking gamat at atalan kayo. Aliwa ing palupalo ing mitatas king tao. Ing tao ya ing mitatas king palupalo. Padalayang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusana lo, ring tanam ng ating masanting apami kakatawan. Sakit lang alang patugot milalablab, king katawan do. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibatamo, ing Ginoo, nalapaying gulutan, ding kayang memalen. Ing Ginoo, nalapaying gulutan, ding kayang memalen. O Ginoo, ding kekang memalen, karelalang lilipulan. At ding kekang pinili, karelalang alipitan. Ding me balu ang pondayuan, pematendalo. Pati na ring anak, amengulilang tata. Ing Ginoo, napaying gulutan, ding kayang memalen. Karelang sasabihan, ing Ginoo, na naman akakit, ing kekatang daraptan. In Diyos ning Israel, iti enang apapansin. O balen ko, bakit mapurol ka isip? Mangmang, kapilan ka po, mabiyasa. Ing Ginoo, nalapaying gulutan, ding kayang memalen. In Diyos siya'y makigawa, king balugbog at mato. Balayo galang, eyo makaramdam at manakit. Sasabyano ring bansa, enowari parusan. Ya ing talatururing sablang tao, yawari ing alang balu. Ing Ginoo, nalapaying gulutan, ding kayang memalen. Ing Ginoo eno paing gulutan, ding kayang memalen. Nilakwan ding taong kayang pakamalan. Ing pamangabiran, magbalik king piyukuman, at ding taong makatuliran, karelayang igalang. Ing Ginoo, nalapaying gulutan, ding kayang memalen. Talakad tamo po ngeni, ban parangalan, ing mayap abalita. Itamuan po, nuan ka igpa, ginuning banwa at yato, pepakilala mo karing taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Ginoo manatili kay kayo nga. At keka ang timurin, Pamamasa king may pabalita at pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus nga nang migsalita, ikpa, ginuning banwat yato. Pasalamatan da ka, uding pepakilala mo la, karing musmus. Ingay mo pepakilala, karing mga biyasa at mga talino. Wa ikpa, uling iti, ing salilimong tula at kaburian. Ing sabla, binyene ka na ako, ningigpa ko, at alang makakilala king anak,
nunemu ingigpa, at alang makakilala kingigpa, nunemu inganak, at detang biryana, ding anak ka makakilala kayo. Kaluguran kong kapatad, ing may pabalita, kaya katang kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo. Kilig pampaninganak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Good evening. Where are the kids? Ang toreng anak. Siguro sabihin niyo, Father, kaya wala po yung mga bata kasi po bawal lumabas. 21 below. I understand. Hindi pwedeng lumabas yung mga bata kaya wala sila sa simbahan. Eh yung 59 above, nakikita ko ba't nandito sila? Ba't yung mga bata hindi pwede? Alam niyo po, I miss the kids. Dito po sa simbahan namin sa Holy Cross, sa Sapang Bato, dahil may dalawang malalaking eskwelahan dito, public schools, ng elementary and high school department and senior high school department ng Sapang Bato. Dito lang po yung mga malalaking simbahan, malalaking eskwelahan. Usually, morning pa lang, afternoon even, during evening like this, puno ng bata yung patio ng aming simbahan. Noon nga, yung mga kasamahan ko dito sa simbahan at sa parokya, binabawalan po yung mga bata. Sabi ko, ba't binabawalan nyo yung mga bata? Mandinatla. Kakain sila ng mga chichirya, tapos iwanan nila dyan. May basurahan naman. Mamiyalong lang volleyball, they play volleyball. Tapos, ding tanaman ko, mga pakli lang. Kasi mayroon po kami dito, mahilig po sa gardening. Ang tawag po sa kanya, best in gardening. No? Kahit po umuulan, nakapayong po siya, nandidilig pa, ganun. Kagabi, nakita ko naman, kasi best in gardening 2019, no? Kasi nakapayong, umuulan. Kagabi, nakita ko na naman siya. Gabi na, siguro mga 8:30. Sasara ko yung gate, nandito pa siya. Naka-flashlight, nagka-gardening. No? So sabi ko, for 2020, ikaw pa rin ang may hawak ng corona ng best gardening dito sa ating parokya. And you know, though I agree, I love beautiful gardens. I love nice plants. Ngayon, napahinga yung aming patio kasi walang bata. Bawal lumabas yung mga bata, walang klase yung mga bata, walang tao sa patio. Wala ring bata sa simbahan kasi nga bawal silang pumunta dito. But sincerely, I miss the kids. I miss the children. What I fear in this COVID, kung masanay na silang hindi pumunta dito sa patio, ako okay lang kahit di sila nagsisimba. Basta naglalaro lang sila dyan. Basta nandyan lang sila. Kaysa kung saan-saan sila pupunta. I would rather see them here with us more than any place other than their home. Kaya lang, ngayon nga, hindi natin nakikita yung mga bata. But I hope yung mga nagsisimba po sa mga pamilya sa bahay, invite your kids. Though sometimes, siguro mas gusto ng mga tang nakaharap sila sa cellphone o sa mga games. Give them that expression of the value of our faith. Di ba po yung mga bata, tinatanong natin, did you brush your teeth? Lalo na ngayon, did you wash your hands? Did you study your lesson? Did you clean your room? Yung mga check na. Pwede ho nating sama sa tanong, did you pray? O ngayon, nakakasimba sa bahay, did you attend Mass? Nakapagsimba ka ba? May misa tayo. Kahit sa cellphone mo, pwede. Yeah? Kasi it's so difficult when we begin to lose our children. Alam niyo po, pag wala ng batang nagsisimba sa panahon natin, magbilang ka na lang taon, wala ng tao sa simbahan natin. We have to accept that. And our mission is to bring the children. Where are the kids? Where are the children? Pantunantala po ng anak. Especially
when everything goes to normal, no? I don't agree with new normal, but a better normal, then we can also invite the kids again to feel at home here in the church because this is the home and the house of our Father. Minsan po si Cardinal Tagle, hindi pa po nakasign noon sa Italy, nag-concelebrate po siya sa isang misa sa Milan in an Ambrosian rite. Habang nagmimisa daw po sila, itong si Cardinal Cito Tagle sa Milan, sa Italy, suddenly he felt uncomfortable. Noon pa po ito, no? Before COVID, maybe 2 years ago. Sabi ni Cardinal Tagle, habang nagmimisa sila sa Milan, it was a very formal, beautiful, historical cathedral in Milan. Parang habang nagmimisa, sabi niya, parang may kulang. Parang hindi ako komportable, sabi niya. And then, at the middle of the Mass, na-realize daw ni Bishop Tagle sa Milan, sa Italy, kahit puno yung simbahan because it was a great feast, walang bata. Walang malilit. Where are the kids? Kahit sa inyo, sa bahay, pwedeng masipag na masipag kayo sa negosyo. Marami kayong ipon. Marami kayong lupain. Marami kayong negosyo. Pero kung sinong magmamana, mayroon bang susunod? Mayroon bang magpapatuloy? O hanggang sa inyo na lang? Gustong-gusto ko po yung term ng success eh. Sometimes my homilies is about helping us to be successful. Not only spiritually, even personally, even maybe in our career, in our life. Pero gusto ko yung successor, parang yung tagumpay, nagiging kumpleto lang pag mayroong magmamana. Di ba? Anong klaseng tagumpay yan kung hanggang sa atin lang? Eh ano kung marami tayong nagsisimba sa simbahan ngayon? Pero wala namang bata. Walang magpapatuloy. Kaya nga naintindihan ko yung pagpapahalaga ni Archbishop Aposeto sa seminaryo. Kasi si Aposeto, magmulang nag-umpisa siya ng pare, hanggang ngayong arsobispo siya, nakatira siya sa seminaryo. At saka po yung seminary ministry po siya, parati siyang naging teacher sa seminaryo when he was younger. Ang paniwala po, an expression ni Bishop Aniceto, the seminary is the heart of the Archdiocese. Ang seminaryo, ang puso ng ating simbahan dito sa Pampanga. Bakit po? Kasi kung wala nang pare, wala nang magpapare, wala nang batang pare, palagay ko, kamukha ng puso, magiging mahina, and then the life of the diocese will also be lost. Ganyan din po sa ating parokya. The kids will always teach us the innocence of concern for others, the simplicity without thinking on overthinking. Anong problema po ng wise at saka ng intelligent people na sabi nga dito, napagkalub ka rin mga biyasa na ano po yung the term Jesus used here? Basan kaya po, pasalamatan da ka, uling pe, pakilala mo ka rin musmus. Ingay mo pe, kilala ka rin mga biyasa, ang pong mga talino. He was referring to the simplicity of the heart of children. Walang batang plastic. Kung ano nakikita nila, yun na. Kung masakit, masakit. Kung masaya, masaya. Kung nasaktan, nasaktan. And that is something that we miss when we are a bit more matured. Kailangan nga, ngayon, lalo na, pag magaling ka, nagiging problema mo, overthinking, analysis, paralysis. Sa sobrang pag-iisip, you become anxious, stressed. Ang dami mong iniisip. Kung minsan, di naman sinasadya ang pagkakamali. Kaya nga, ang maganda sa term ng success, sa English, ang mga tagapagmana, anong term ng mga tagapagmana sa English? It also comes from the word success. Ano sa English yung mga tagapagmana? Yung magpapatuloy. Somebody will continue. Ang tawag sa kanila, successors. Di ba? Who will succeed you.
Sinong magpapatuloy? Your successors. Para bang ang tagumpay mo na ngayon, hindi na sa atin. Ang tagumpay natin kung sino ang papalit sa atin. Pero kung walang papalit sa atin and no one will continue, you're just a failure. Alam niyo po, minsan na-assign ako sa Kamba Arayat. Seminarista pa po ako. Meron kaming pinupuntahan sa Kamba Arayat. Restaurant po ng isang parang Chinese. Tapos po, yung sa restaurant na yon, meron silang pinupuntahan na hindi ko naintindihan kung pansit yun na pagkaluto. Matagal na kasi, seminarista pa ako. Pero dinadayo po ng mga tao, pati ako, nagbabalik sa Arayat. Ang pangalan nung pagkain doon, Bianda. No? Parang pansit na chili pansit na mayroong sangkap na hindi ko maintindihan. Wala ganun sa bayan namin, wala sa San Fernando, wala sa Angeles. Sa Arayat lang. So kami, nasa Kamba noon, Kamba Arayat. We go there, kahit gabi, magkikipila kami, bibili kami ng Bianda. And sometime, ngayong pari na ako, nagbalik ako sa Arayat, hindi ko hinahanap yung halo-halo ng Arayat. Hinahanap ko yung Bianda. Where's yung saan dito sa palengke dito? Pumipila kami nung seminarista ako, mga 1984, 85, 86. Nandito yan eh. Sabi ko, nasan yung titinda ng Bianda? Father, patay na po yung nagluluto. Oh, nasan yung mga anak niya? Nasan yung mga apo niya? Father, hindi niya tinuro eh. Siya lang yung may alam. Some people try to duplicate it. Some people would like to, actually, may binigay sa akin Bianda style, pero it's not the same. The success ended with the old person who was very good at it. Hanggang sa kanya lang. Pero yung success niya, walang successors. Nobody succeeded and continued. Meron po isang hari, emperor ng France. Ang pangalan niya, Emperor Louis the 14th. Si Louis the 14th, ang tawag niya sa kanya, the Emperor's Son, araw-araw. Kasi ang feeling niya sa France, during his time, 1643, napakatagumpay niya. He was able to annex part of the other countries and expanded France as a kingdom. Kaya nga bilib na bilib sa sarili niya si Emperor Louis the 14th. Tapos po, nung magaling siya, inisip niya, siya yung parang emperor na araw, everything. Siya yung sentro. Ang bilib na bilib, ang galing-galing niya. Sa 72 years siyang hari. One of the longest reigning emperor in Europe, if not even in France. And yet, meron siyang expression na pinagyayabang niya. Sabi po ni Emperor Louis XIV, Après moi, deluge. Anong gusto sabihin yon? After me, there is nothing that will follow. After me, there will be destruction. Pagkatapos ko, dahil magaling ako, pagkatapos po, wala na. Wala nang papalit sa akin na mas magaling pa. At pagkatapos ko dito, matas na ang lagay ng France. Pagkatapos po, it will already go down. After me, there will be destruction. Après moi, deluge. Nakakalukot naman, di ba? Kung masyado tayong bilib sa sarili natin, na pagkatapos natin, wala na. Did you know that Jesus, when He started His ministry, ang pinakaunang inisip niya kung sino yung papalit sa Kanya? Kung sino yung magpapatuloy? Kahit sumakit yung ulo ni Jesus sa Kanyang mga disciples, kahit kuminsan, mahirap silang ituro, o minsan hindi nila nakukuha yung tinuturo. Iniwan lang pa siya nung napako siya sa krus. He never gave up. Sometimes we call them apostles, disciples, followers. I would like to call them successors of Jesus. The success of Christianity is very clear for Jesus because somebody younger and somebody came to continue at nagpatuloy ang inumpisahan ni Kristo. Sa parokya kaya natin, sino kayang magiging successors natin? Sino kayang magpapatuloy? Let us encourage them. Let us invite them. In one way or another, they will be really our success.
ang tunay na tagumpay natin, wala na sa atin. Nasa mga taong susunod sa atin. And that is the only way our parish will continue to grow. Tawag natin dyan, fresh blood. And less fresh blood and strength. Nung minsan po, sabi ni Kristo, di ba? Ang pinakilala sa mga bata, hindi pinakilala sa mga matatalino at maisip, no? To the wise and the learned. Narala ko po yung isang karanasan ko once when I was a young priest. I was the director of the Social Action Center of Pampanga. And one of our programs, it was run by a sister, Dominican sister, namatay na po, God bless her soul. Ang pangalan niya, Sister Puring Careso. Sister Puring Careso. Sister Puring Careso, siya po yung in charge dun sa tinatawag naming Alay Kapwa program. At yung sub-program ng Alay Kapwa, ang tinatawag namin Street Children Program. Ano yung Street Children Program? Yung mga programa para sa mga batang lansangan. Isa doon, other than scholarship and some trainings, yung one sub-program noon sa San Fernando, ang tawag namin Soup Kitchen. Pinapakain po namin yung mga batang lansangan at pinipili namin yung malnourished. Alam niyo po, pag ang bata, pag gutom yan, alam ng mga teacher yan, pag gutom yung bata, kahit ituro mo, kahit magaling yung teacher, walang papasok sa utak. An empty stomach will be an empty brain, isn't it? Kaya ginagawa po namin, may kasama kaming nutritionista program. Maganda po itong program namin to. Soup Kitchen. Yung lahat ng mga malnourished na bata sa San Fernando. Halimbawa, nagpunta na po kayo ng Cathedral ng San Fernando. Kung minsan, nandun kami, nagtitinda ng bulaklak. May nagtitinda ng bulaklak. Kung minsan, nagbabayad ka sa tindahan, may kumakalabit sa'yo, yung suklay inihingi niya, yun yung mga iniipon namin mga bata. At may program nga kami, we will wait the kids. Kunyari, yung program namin noon, I believe it was from 7 years old to 12 years old. Parang mayroon po siyang age limit, 7 to 12, para measurable. Tapos yung beginning weight, pag underweight sila, ifa-follow up namin hanggang maging tama na po yung kalusugan nila. So anong ginagawa ho namin? Pinapakain namin ng masustansya. Hindi lang once, talagang it's a program. So, binabantayan ho namin yan, we measure them, bibigyan ho namin ng, alam niyo po yung parang lalagyan ng pagkain ng mga military, yung mga tray, meron siyang kanin, meron siyang ulam, meron siyang sabaw, meron siyang dessert, minsan meron pang ikalawang ulam. Balanced diet yan, ha? Naka-measure yan para sa kanilang weight. And we feel, after some months, itong mga batang to hindi na magiging malnourished. So meron kaming hall doon, malaki yung hall doon sa Chancery, doon sa downtown San Fernando, San Jose. So doon po sila. Ako naman po, siyempre, ako yung director, tinitignan ko yung mga bata. Nakapila sila, bibigyan, tapos may mga madre, social workers, yan. Yung isang bata, napansin ko, pagkakuha niya sa kanyang pagkain, lumabas siya. Lumabas yung bata. Dapat kakain sila dun sa assigned table nila ba? Alam niyo naman, ako yung director. Inisip ko, siguro yung batang ito, baka itatapon lang pagkain. Di ba yung mga ibang apo ninyo, yung apo ninyo, mga pamangkin, pag di nila gusto yung pagkain, tatapon nila, no? Kaya, dahil hindi nila gusto. Kasi kung minsan yung nutritious food, hindi naman delicious food kung minsan, no? Gulay-gulay. Linabas niya. Sorry po, no? Pero ang inisip ko, hindi maganda. Baka itatapon lang ito. Siguro yung batang ito, hindi kakain. Tatapon niya. So, ang ginawa ko po, siyempre, ako yung boss, director. Babanten kayong makanyan. Tinitignan ko, saan pupunta itong bata? Lumabas sa Chancery. Lumabas po doon sa compound. Lumabas doon sa gate. Lumabas pa sa guardia. Sabi ko sa guard, ba't pinabayaan mo lumabas yung bata? Sir, may pupunta niya. Sabi ko, sinilip ko. Alam niyo, anong sinilip ko? Sa harap ng Chancery noon, mayroong halaman doon sa harap. Parang mayroong shade, no? Alam niyo, napahiya ako. Yung palang bata, 7 years old, Kuya,
May dalawa siyang kapatid, siguro 5 and 3, nakaupo sa ilalim ng halaban. Naghihintay sila kay Kuya. Alam ginawa ni Kuya? Sinusubuhan niya yung mga kapatid niya. Pinakain niya yung kapatid niya. Malnourished din. Wala sila sa program eh. Ang pwedeng pumasok lang, 7 years old to 12. Yung kapatid niya, 5 and 3. Alam niyo, magaling po ako. Director po ako. Pinag-aralan ko yan. Social and development work. And management. Galing ko po. I'm one of the wise and the learned. But before that child, napahiya po ako sa Diyos at sa sarili ko at sa batang yun. Nung nakita kong yung bata pala, ang inisip niya, hindi man ang sarili niya. Kasi siya mismo, malnourished eh. Pero, siguro kung bata, enjoy ko na yung candy. Merong candy, merong dessert, may sabaw. Ako na lang. Pero itong batang ito, siya mismo, gutom, hindi niya kinalumutan yung kapatid niyang gutom sa labas. Siguro ito yung tinuturo sa atin ng Diyos. Sometimes we feel, ay, kasakit timbi eh. Wala akong may bibigay. I cannot share anything. And then the child would never say that. Because the child would always be simply as good as our Creator. Alam niyo, dahil napaya ako sa sarili ko at sa bata. Ay, dito kayo, okay, hindi kayo, pakananda kayo. Pumasok kayo dito. Sabi ko, pakanan niyo po din yung anak. Because you know, I realized, mabuti pa yung bata. Hindi niya nakalimutan yung mga kapatid niya. And he did not make an excuse that I need this food more than them. Maybe that's true. Only the heart of a child can really bring us to the kingdom of God more than our wisdom and our calculating intelligence. Where are the kids? Let us be inspired by them and let us see them as our successors. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakanta mo po. Kapatad, manalangin tamo, kingig pa at subanwa, ami bulalag king kayang anak, anting sulu ring sablang bansa, at adwan ta kaya ipakilala na kay katamong lihim, ingay na pepakilala ka rin mga biyasa at matalino, nga tangan po makibat, ginu dinan mo keng kahababan, bana balumi ing kaya kang kaburian. Ginu, dinan mo keng kababan, bang abaluming kekang kabaruyan. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimplian niya sa at kababan akalupa daring karing anak. Bana kilala net apakilala yung Diyos, king mabilugayato, ipanalangin taking Gino. Ginu dinan mo keng kababan, bana balumi ing kaya kang kaburian. Para karing pamuntok ding bansa, ero sana tatakpan apaniman man king Diyos, ning karelang pibandyan at tupaya, balang makapagplano ang makapagdesisyon masalese. Para king ikasaplala ring karelang memalen, ipanalangin taking Gino. Ginu dinan mo keng kababan, bana balumi ing kaya kang kaburian. Para karing kekatang kayanakan, manatilila sa karela ing kababan, banketa akilala ring Diyos, at abalo reking pangapawin ing kabyasnan at talino. Alang apanaligan, nunemo yung pakalulo ng Diyos, ipanalangin taking Gino. Ginu dinan mo keng kababan, ban abalumi ing kaya kang kaburian. Para kaya katangan, makatipon keti, akilala ta sana, kingin bukod mong tunay degulan, ya itang binya na kaya katamong Kristo, ing sobrang natural abagay ng Diyos, kamamilataning binyag at ding aliwang sakramento, ipanalangin taking Gino. Ginu dinan mo keng kababan, ban abalumi ing kaya kang kaburian. Ngani po, adwan tayong sarili tang kapagnasan. Betala po ka rin panalangin tamo. Kapasalamatan ng Mr. and Mrs. Temi Lansangan, Tess Manyalong Koide. Para king kapasalamatan na namang Renato, Estela at Angel Serrano, Ricardo Lino and family. Para king kapasalamatan king kebaita ng Beth Kuyugan, Alain David, Onofre 30 Villanueva, Emil Talyorin at Juliet Sanchez. Para king personal ng kayaduanan, Rhea Ocampo,
Ann Navarro, Marijoy Limson, Phil and Janet Castro and family, Kenneth and Princess Gail Manalang, Matt Gaitan and Vic Del David. Para king kapaldanan da rin kapatatang masakit, Lina Lansang, Aileen Garcia Andriado, Ernesto Dizon, Carla Alvarez, Teofilo Ferrer. Para king ligtas ng pamaglakbe, Ram at Crisel Dizon. Ipanalangin tala rin karuguran tang mayang unabiye, lalong-lalo na Aurora Texon, Joaquin Gozon Jr., Patrick Malyari, Hil Sanchez, Maria Teresa Escoto, Marco Junio Sumido, Domiciano Tizon, Army Palad, Sami Salvador Galang, Fatima Marie Manarang, J. Del Rosario, Ricardo and Lucia Pasion, Modesto and Engracio Texon, Eofoldo Pineda, Maria Victoria Pineda, Juanita David Pineda, Felisa Buwan, Diomedes Senapilo, Elena Anunciacion, Silvestre Santos Remedios Lino, Rita Ramos Cervantes, Father Alex Bautista, Maria Teresa Morales. O lubos mayupayang Diyos, pasulungan mo sana ingkababan mi anting kekang anak. Tanggapan mi sana ing grasya daring anak kamusmus at mabiyasa kay karela king karelang malinis sa pilubluban at tatagalan mi sanang tuki king kasuyuan king kekang kaburian. Iti adwan mi kapamlatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Talakad tama po. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katandaon matanggap larapan ng Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoy, tindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala, at ni mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang kapamilataning pagmasusyan, kapnan mo kaya sana, kareting espiritu, ning musmus sa sala, ning kasalpantayanan, at saslag, king turo ng San Benaventura, iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayungan. At kaya kaanting mo Yat rin, nayo ring puso yo. makayat nanong king Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin no ikpa, Diyos ng alangang at lubos mayupaya. Pagkalugme king kaya ka Santa Iglesia, iting kapiestang parangal kang San Benaventura, at agyagan mo kami kapamilatan daring banal labie, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babye mo ing kaya kang pamanganlong bilang pakibat ka rin kaya kaming pamangailangan. Ulinita, kang beding sa Blancoro, ringangel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya lain makiabe, king lang tuknagdang pamamiya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta.
Tunay ka pinbalaloig pa, igang panibatan sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami, malyalang katawan at daya, ni ginaming Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapit pe pasalamat sa keka, piraso net binyene ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanahong katawan na midaon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't ng ampunan king waning kalis, pasibayang pe pasalamat kay ka, binyan ng kalis ka rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti, iting kalis nga na akong daya, ing daya nimbay talang hanggang tipa na mibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, ban kanita mi patawaran la rin kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan. Ang kakanan niya, iting tinapit, o tamiminong kami, kaniting kalis, keka kamatayan, keka bilang papasya. Inyang ini gaganakan mo ikpaing kamatayan, pamanyubli ng mebe ng anak mo, naraon may kaya kayong tinapin ng biyat kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyaran mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo kingi ngamin sanang may sulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ting metong ng banal na Espiritu. Ganakan mo ikpay sa iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugod kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari, ading sablang malugod a susuyo, magobra, sasaop king kay kaming kasalpantayanan, lalong-lalo na kay tiking parokya mi, king Banala Cruz. Ganakan mula naman kapatat ming pepay naon at manenayang subling miye, ading sablang meyang uabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan at pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen nindo ng Diyos, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, San Benaventura, at inupat king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, puriendak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang totoo kagom ning banal na Espiritu, pupuriendak at parangalan, manggaman king ananganga. Amen. Mausta king Joseph pa, king panalangin, tiro ng Jesus kay katam.
Ikabus mo kami o ginupking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bat king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami gambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ati kayo pa yan, ati ligaya manggaman, kingalananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya kaming kasalanan, nalalawan mo kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo ang bilugan ng pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapan ng Ginoo, yang manatili sana kaya kayungan, At kaya kaanti mo rin. kapatad, idawon tamo ing kapayapan na rin anak, talagang masolong, manalig ka rin pengarida at king Diyos. Kapayapan po kayo kongan. Kapayapan po kayo kongan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, ni Jesus, sa milalakoking kasalanan ng yato, nuan la ring mayaos king apunan na ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat iyagasming amano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka, may gitis sablang bagi, at pag nasang ko'y tanggapan da ka, dapat ing paulina ning ngening penandit, era ka tanggap king sakramento, umiyaka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, balamuwari at yung kakarin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Emo sana pa yung tulot kapilan man, imikawani ko kaya ka. Amen.
Siklota mo po, orasyo emperata. O Diyos tayo pami, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Bani pagluwalo mo kami laban kaniting coronavirus. Amarakal ng inangubye at marakal na naman ayaw kaniting sakit. Ipanalangin mo yung kala mo para karing sablang tao, amiyatasan bang panigaralan ing penibatan virus. Gawang masampat na paralan, bang aywasan ing pamipakalat na niti, ampong makapanintunan lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mo rin kaisipan ampong gamat daring mitagulaling, king pamaningat kareting masakit, king mit mong lugod, kaingatan ampong gelingan. Makanyan mo naman karing sablang manigobra, bang makapaninton masampat akalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan, pauli na niting virus. Manano na sanang milunasan la, bang manumbalik ang karelang masaslese pamikakatawan. Ipagkalob mo yung kalam mo para karing ikakayap na ring sabla, ampong makaibye masampat asaw karing pamangailangan da. Itiyadwan mi king kapamilatana ning ginumi sa Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king ametunganing banalay Espiritu, Diyos manggamang king alanangga. Amen. Nuana Maria kamasmas ding salunan, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. O Malugod Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Panalangin mo kami. kaya kami patulo naming Banal Cruz. Talakad tama po. Manalangin tamo. Oy paming malugot, babayo mo kami kapamilatanim pamangan iba't banwa. Mananasanang manatili kaming talaturo at kingalimbawa, binyena kay kaming San Bienaventura at manatili kaya sanang pasalamat para karing sablang kalam ating kapmi. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Bukas po, July 16, piyesta ning Nuestra Señora del Carmen. Dati po magmisa ko Carmelites, itong makanya novena o kaya kay fiesta. Uling masakit po yung maselan kabil yan. And isundo tayo po kay katang devotion kamo naman King Our Lady of Mount Carmel bukas July 16. Bendisyonan na kayo po ating kaya katamong pamilya. Yung Ginoo manatili kaya kayongan At kaya kaanti mo at rin. bendisyonan na kayo ng Diyos, bendisyonan na rin kaya kayong paluguran, lalo na kaya kayong anak, di kaya kayong apo, di kaya kayong paunakan. Kilagyon ng ikpa, paninganak, panibala ng Espiritu. Amen. Misa, may daon may tamong ating anak ng Diyos, may lapit tamo sana parati kaya. Salamat kay Diyos. Bukas po, July 16, ding manibalag kang pamagrosaryo, ring Chapel 2. Kayan tabi ya po'y Tony Garcia, ang po'y Nida Cabrera.